Lord! So, welcome back to my YouTube channel. So, gawin natin na yon ay mag-mukbang ako. So, let's start na guys. Yan tayo guys. Yan tayong kanin. Yan kanin. Ano yan? Tiil at kanin. Tiil na Then, sa chicken. Tiil sa kandil. oo nga guys. Tama yung ano ko guys. Guys. Ang sarap gawin mo ito ng mama ko guys. Mami, ako yan, mami. Ay, oh! Papa, bigyan mo ako ng tail, mami. Dalawa. Diba guys, patangay tayo. So, nagbukbang na lang ako. Okay na ng chicken, basta. So, Tagalog challenge ako guys. Naka-vlog ako guys. Kasi di ba talaga ako. 2,000 years later. So, ayan mga kasilandot. Malapit na po matapos yung kanin ko. Kain ko. Kain tayo ng ganito. Kanin tayo guys. So guys, kuha mo na ako ng wala na ako. Ay! Isik! Ayan na guys. Wait lang mama, be. Ito guys, bigyan mo na mama. Uy! Ano guys, pag marami na akong viewers sa TikTok at sa YouTube channel ko, at